Sino ba namang hindi tatanggap nitong ganitong klaseng pribilehiyong ito? Para sa akin, nung ginawa ko to the first time, I was already fulfilled. Sobrang kontento na ako noon dahil isipin mo at 29 years old, I was given the privilege to host a very, very popular game show, di ba? And sabi ko, okay na ako doon. But this time around, nung akala kong hindi na sa posible, eto na, meron pa ulit. Kaya syempre, hindi na ako magdadalawang isip pa, di ba? Yes na yes na yan. Para sa akin, higit pa yung pakiramdam na nanalo ng cash prize, nanalo cash prize gabi-gabi sa game show na to dahil, you know, the experience of hosting this, you know, the privilege of being the game master of such a very, very popular game show like this, talagang beats any cash prize every day. Kasi yung experience na nakukuha ko rito, yung saya, yung nakikilala ko na mga guests araw-araw, talagang sobrang ito yung mga bagay na may ikikwento mo sa mga anak mo, sa mga apo mo, hindi ba? Kumbaga timeless, super timeless because you're talking about feelings. At itong feeling dito, parating masaya. Di ba? Parating masaya. Kaya good vibes lang talaga. Isang pakiramdam na kailangan nating lahat. Especially during, this time. Di ba? Okay, I am a fan of the American version, no? Kay Steve Harvey. So parati ko siyang pinapanood. So hindi mo maiwasan na kahit papaano. Siya yung talaga magiging peg, 'di ba? Parang ito 'yun eh kasi unconsciously yun talaga yung maiisip mo. Pero the truth is because the elements are different, meaning the questions are different, the culture of your guests are different. Ang pareho lang dito ay yung struktura ng show. Ito yung rules. Pero yun yung kaibahan niya because organic ang isang game show. Ang daming posibilidad, ang daming pwedeng mangyari. And sa tingin ko, yun talaga yung naging strategy. I just have to be myself. Kumbaga, wala dapat sundan, wala dapat gayahin. And siguro, ultimately, I should not pretend to be someone I'm not. Kasi yun talaga yung hinihingi ng show na to. It's really authenticity. It is, it's about being in the moment. And the more you are in the moment, the more you are yourself, mas mag-enjoy ka at mas mag-enjoy yung mga guests. Alaman ko lang ito nung umapak na ako mismo dun sa stage when I was doing the dry run. Kasi syempre, minsan, hindi mo maiwasan, iisipin mo na this also is a performance, kahit pa paano, because you're a host, ganyan-ganyan. But yung realization ko dyan ay, you know, I just really have to have fun. And I just really have to be in the moment, enjoy the guests, enjoy the questions. And it will feel like nanalo ako kasama nila because of the experience. Well, hindi mo maiiwasan yan. Meron talaga yan sa kahit anong pamilya. Ang kagandahan dyan, siyempre kami, bilang mas experienced na kami sa ganong klaseng feud, kung meron man. Ang mahalaga naman, siyempre, tingnan namin kung, you know, how they resolve it first on their own or by themselves. And then kapag nakikita namin na, you know, kailangan ng intervention or guidance ng magulang, then that's the time na papasok na kami. Pero kasi minsan, ganun ka talaga matututo. Kailangan kahit pa paano, may feud eh. Di ba? Parang hindi naman pwedeng parating tama ka. Kailangan may kukontra sa'yo. For all you know, baka tama pala yung kumukontra sa'yo. Di ba? So, masaya yun. Di ba? May balitaktakan, may tao na nagsa-challenge ng idea mo. Kasi syempre, hindi naman pwedeng, oh, basta lahat ng sabihin ko, tama. Di ba? Ganun din sa amin. I am surprised, no, because even at this very early stage, you know, our daughter sometimes, you know, has, you know, may questions na bakit ganun, but ganun. Sabay ngayon, napapaisip ka rin bilang magulang na, oh nga, no? Buti na lang nakita mo yun. So, di ba? It's good in that way also. Eh, siyempre, bata yung agawan ng laruan, yung mga ganun. Correct. Pero alam mo, ano, na-realize ko nga na sobrang, doon din lumalabas how protective they are over each other.
siblings. Kasi siyempre, you know, sila na lang yung buti nga, buti may kalaro, buti kalaro nila yung isa't isa. So, hindi ko maiwasan yan, but at the same time, you see also the value na, you know, close sila, na mas nagiging close sila actually dahil may mga ganun, di ba? It's really the satisfaction of meeting new people every episode. Kasi halimbawa sa, well, hindi mo talaga siya pwede compare sa acting. Medyo iba yung benefits, magkaiba. Pero I'll talk about the benefits of this one, hosting a show like Family Feud. So, isipin mo, araw-araw, may walong taong, may walong individual na magpapakilala sa'yo. So kahit pa paano, yung walong individual na yun, meron ka ng research about them. So meron na kayong initial connection, kahit na hindi kayo magkakilala. So imagine na meron kang bagong walong kaibigan, and then every after episode, marami kang natutunan about them. Kasi syempre, pag-uusapan nila yung buhay nila. Minsan, kungyari, meron kaming guest na TikToker, di ba, parang kinikwento niya kung bakit niya ginagawa to, ano yung inspirasyon niya, tuwing kailan niya ginagawa, you know, things na hindi ko talaga alam ang sagot. And I'm sure, pati yung mga nanonood, curious silang malaman, di ba? Parang yung mga idol nilang nasa TikTok, kagaya ni Kuya Gardo Versosa, di ba? Parang si Cupcake, di ba? Parang isipin mo, gusto mo malaman, ano kaya yung routine ni Kuya Gardo? Di ba siya nahihirapan pag ano siya, pag naka-heels, di ba? Kaya ba, alam mo yun, yung mga et cetera? At nalaman ko recently na yung tuhod pala niya nagkaroon ng damage because of, you know, hindi ko alam kung dahil saan, no? Basta, you know, things like this na hindi mo naman talaga malalaman at matututunan. And I also encounter very inspiring stories. Like for example, may isa kaming guest na dating namamasada ng tricycle, yun ang trabaho niya, at ngayon isa na siyang Kapuso star. So, you know, we talk about, you know, his journey. We talked about kung ano-ano na ba yung mga ginagawa niya ngayon doon sa dati niyang mga katropa, di ba? Nakikilala na ba siya? Yung mga bagay na ganun. So, para sa akin, yun yung medyo valuable talaga. Bukod sa syempre mananalo sila. At feeling ko, panalo na rin ako tuwing nakakasama ko sila. Dahil, alam mo, ang sarap ng pakiramdam na tumawa. Ang sarap ng pakiramdam na may good vibes ka. Especially sa panahon na ganito. Di ba? Kailangan natin yan. Kailangan natin ng good vibes. Kasi it's food for the soul. Yung mga ganitong bagay. Di ba? Kapag maganda yung naging hapon mo dahil nanood ka, sana tuloy-tuloy na yan. Maging maganda na yung the rest of your evening bago ka matulog. At uulitin mo yun araw-araw dahil Monday to Friday. Okay. Tama. And we move on to Stars Photog with Alan Sancon. Alan! Hi, Dong. Congratulations. Hi, Alan. Dong. Yeah. Good afternoon. Yung tanong ko sa'yo, Dong, is parang ano eh, no? Halos, kumbaga, all Kapuso families parang magiging part halos nitong Family Feud eh. Usually, mga Kapuso stars yung family nila. Pero ikaw, if given a chance to choose, kung sino yung mga popular or celebrity families that you want to be part ng Family Feud, sino yung gusto mo maging part nito dito sa season na to? Siguro dalawa. Yung una, yung local. Tapos, hindi naman, kumbaga, mag-wish ka lang na yung international that you want to be part ng yung Family Feud. Oo. Sa local, ang parang kumbaga, gusto kong maging makita on stage talaga na sumasali at naglalaro ay yung mga paborito ng anak ko. Kasi for the past 2 years, halos everyday nakikita ko sila sa YouTube kapag nanonood siya. Kasi idol niya itong dalawang families na ito. So they are two local, they are two families na sa atin, tiga Pilipinas, na sobrang sikat sa YouTube. Sila ay si Ranz and Yana, yung magkapatid. At si Casey and Rachel, so magkapatid din sila, so pareho silang may YouTube channel. So ang ganda siguro kasi two families din yun. Nakikita mo rin yung families nila, yung nanay at tatay nila involved, kay Lorenzo niya na ganun din, sa Casey and Rachel ganun din. So parang ang saya siguro makita itong dalawang pamilyang ito. And kapag mangyari yun, sasabihin ko nga kay Zia, alam mo yung mga idol mo,
maglalaro sa Family Feud. Baka gusto mong manood at ano, makilala rin sila kasi talagang looking forward siya na makilala itong mga to. So that's one. And siguro for sa foreign, well, masaya siguro kung si Steve Harvey at ang kanyang pamilya, yung isa. Si Steve Harvey tsaka yung kanyang pamilya. At tsaka, sino kaya? Sino kaya yung kalaban niya? Siya na rin. Tsaka yung asawa siguro niya. Isa, Steve Harvey. Isa, asawa niya sa kabila. Yun, para masaya. Yeah, so sana. Hindi, yung una, most probably, kayang matupad. Yung pangalawa, tignan natin. Diba? Well, hindi tayo sure kasi mga bata pa kasi yung iba. So, I don't know. Baka hindi rin siya pasok sa format. But, you know, it's a dream, di ba? Mahalay mo, di ba? May kids version or edition maybe sometime in the future. Is there, yung second question ko, Dong, is there any chance na maging guest din si Marian at yung family, all the bata pa yung family, yung mga anak mo, yung si Marian sa show mo? Or parang kayo, family, maglalaro sa Family Feud? Oo, meron yan, syempre. Syempre, ano yan, may posibilidad yan. Kaya medyo kinukulit ko na rin yung misis ko na, oh, maganda ka na, ha? Sana naman makasali ka. So, pwedeng Team Dong versus Team Yan, pwedeng ganun. Or baka Team Marian versus, I don't know, kung sino man. Bahala na, basta mahalaga, sumali siya. Or for all you know, baka mamaya, siya na rin na nag-host dito kapag hindi ako po. Yeah. So congratulations. We're so excited dun sa mga maglalaro. And personally, ikaw, excited dito sa pananood ng pag-host mo dito sa family. Salamat, Alan. Salamat. Thank you. Thank you for setting this up, guys. I mean, it's good to see you all again. Pero this time, inaanyayahan ko po kayo na imbitahan din yung inyong mga kaibigan, lahat ng inyong mga colleagues na panoorin po yung Family Feud starting March 21 and hopefully makapag-guest din kayo. And sana ha, kahit habang nanonood kayo, ma-enjoy nyo siya as much as I enjoy hosting it every day for our Filipino audience. So maraming salamat ulit sa inyo.